again and again and again. So, ayan. So, kakain na naman po tayo, no? So, alam niyo na kung ano yung imumukbang ko dahil kita niyo na sa title. So, for today's mukbang, ang imumukbang ko po ay chicken hamonado. So, ito siya. Super bango niya, guys. Kung naaano siya. Ayan. Ayan siya. Thumbnails muna tayo. Ayan. Ayan, chicken hamonado na hindi ko pa din namukbang sa channel namin. And of course, meron din pala ako ditong misua na may alimasag. Ayan, at saka meron siyang kasamang patola. So, para pampaano din yan. Syempre, ito matamis, diba? So, para kahit mabalance yung natin, yung panlasa natin. Gusto ko din kasi yung mga soup-soup na yan. So, ayan, meron lang din ako ditong grapes. Panghimagas. So, ayan. So, let's eat, guys. Excited na akong kumain. Ayan siya, oh. Ang ganda ng kulay niya, guys, no? So, ayan. Kain na po tayo. Kain na din kayo dyan. Kung hindi pa kayo kumakain habang pinapanood nyo ako, kumain na po kayo. So, parang, ang lambot din ng manok. Kaso yung, dahil buto yung nakuha ko, medyo gumaganon ko lang. Ang sarap. Butaan ko din soup. Hindi siya matamis na matamis. Saktong tamis lang. Ang sarap niya. Panalo to. Diba? Para pag, lalo na sakto, diba? Magpapasko. So, magpapasko. Para hindi puro, baboy. Yung ihahanda natin. Para maiba naman. Kasi kami din, actually, aminado ako na, diba? Usually ham talaga yan sa Christmas sa mga holiday. So, para maiba yung handa nyo sa inyong mga sa inyong mga mahal sa buhay, kaya itong chicken hamonado. Sarap. Ayan. Ayoko rin kasi na masyadong matamis. Para hindi siya nakakasuya. Diba? Parang gusto kong kumain itong lettuce. Sarap. Alam niyo ba kung bakit masarap din to? Kasi overnight to, minarinate, binabad ng biyanan ko sa pineapple. Kaya, sobrang malasan siya. Actually, sabi ko nga sa inyo, kapag ganito yung mga kapag may mga sarsa, ganyan, na kailangan, mas masarap talaga kapag binababad yan ng overnight. Mamarinate muna. Ganun kasi ginagawa ng biyanan ko, kaya sobrang lasa. Kahit hindi mo na damihan ng damihan yung sauce, yung sabaw.
Sobrang panalo na ako. Kasi, nanuot na, siksik na yung lasas dun sa manok. Ang sarap. Mm. Mm. Makakalimutan mo talagang mag-diet kapag ito yung pagkain. Mm. Ang sarap talaga. Wala akong ibang masabi kung hindi masarap. Na kaya kailangan try nito. Kasi, mm. Meron pa to, sayang. Mas malasa kasi yung nakadikit na naman sa buto. Mm. Sarap. So, syempre, bigyan naman natin to ng chance. Yung ating patola. Misua. Yan. Lang tayo ng sabaw dyan. Ito masarap din to. Katerno, isda. Sarap. Busog ka talaga. Mm. Mm. Sarap. So, mamayang gabi, yung ko bubuksan yung mga alimasag na yan. Yung ulamin pa namin mamayang gabi yan, guys. Kaya wala pong nasasayang sa mukbang namin. Kasi hindi naman yung mapapanos mamayang gabi. So, yung ginagawa namin, every time na may natitira sa mukbang ko, pagkagabihan yun yung kinakain namin. So, pero iba talaga to. Ang sarap talaga nito, promise. Ang sarap niya. So, ayan, wala na akong kanin. Ang sarap niya talaga. Mm. Ayan, sobrang busog na busog ako, guys. Kasi ayan, nakikita nyo, naubos ko yung rice ko. Ayan, another record na naman na nakuubos ako ng rice. And ayan, nakailang piraso din ako ng chicken hamonado. Ayan. So, ilang piraso na lang to. Mamayang gabi, uulamin pa namin to. Sabi ko nga sa inyo, walang nasasayang. And, kain tayo ng ubas. So, then mamaya, uulamin namin yan. So, ayan guys. Ganyan lang po kabilis ang aking mukbang for today's mukbang. And,
Thank you so much sa panonood. Maraming salamat po sa panonood. And please, don't forget to like kung nagustuhan niyo itong video and subscribe to our channel. See you next video. Bye!